Hello mga kabok, nandito naman po kami ngayon. Samahan niyo po kami, magsiselebrate kami ng 4 years birthday sa anak ko. Kaya samahan niyo kami at magmumukbang po kami mamaya. Hello mga kabuk ko dyan. Magsimula na po tayo magkain. Samahan niyo po kami. Celebration po. Let's eat! Let's eat. Hi! Birthday ko po ngayon. Sabi mo, birthday ko po ngayon. Simpleng celebration lang. Wala na, happy birthday? Kanta happy birthday? Sing. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Cecily. Ano sabihin? Thank you, say thank you. Thank you. Yes. Kain. Ito sa'yo, Bi. Ayun, mamaya na yan. Tago ka. Ayun. Okay. Bago ka na sugod, cook na. Bigang. Ito ako. Tita ka na naman. Okay. Kami nanda kami. Kain tayo, chicken curry. Hindi kami sa curry. Ito ba nito? Wala. Pa isa rin. Sige ko tsara. Limay ko sa chicken. Wala mo naman ako. Carrots. Sahod na. What do you want? Yan? No, mamaya na. Hindi lang kanin? Ayaw mo kanin? Kaon mo gusto sa ganyan na doon. Lumpia tuna. Lumpia tuna yun, ha? Tagiwan. Pwede?
Alipin. Alipin. Ano yan? Hindi mo pa huli eh. Sakyo ka naman yan. Shumay. Kasi na po. Ano siya? Tao. Kasi ko ganyan na kasi huwag kila up na. Taga na. Hindi. Ano pa saan? Guys.
Uy, bebe, no. Dirty man yan. Tawag dyan. Gina. Bakit na ta? Ang birthday celebrant magkain ng cake. Kain tayo ng cake. Kita. Wait lang. Wait lang. Walang happy kung huwag baso. Sige na, takot na. Sige na. Kami na pakikilaman. Hindi mo ng cake? Ay, no. Ako magkaon. Ha? Alam mo, cake? Nani? Hindi ka maligpalit sa cake kasi mahal. Sarap. Pwede cake siya. Sarap. Yema cake. Ano bang yan? Mahulog ba siya? Kaya naman na ikapi. Si ate siya. Help. Help, please. Open na. Ako ba? Ako ba? Hindi. I think. Ano na yun? Ano? Opo. Dito ka pangayon sa CS. Garlic ba? Sarap ng cake. Wala ako. Mataas, please. Wala na ice. Hindi ko fan to Ano cheesecake. Bukas ako ng diet. Ito yung mocha. It's your mom. It's your mama. Nain. Kita na? Beautiful daughter. Pagkatao ganina. Gagante. Ang pinako na. Pagkita ko. Kita siya. Ito yung dito. Ano ha? Grabe naman anak. Walang paka. Mahagbong yun ha.
tatay niya. Sana Naulo ka isang balik na ko. Ready na. Wala mo siya gata. Wala mo man, di ba? Tak, ano? Carrots. Excuse me. Bukol ako alat. Ayan ba? Uy, upit naman. Mama, Yes. I can't do. Oh, kaya sabi mo. No matter either. Or photo. Angel? Di ba Angel? Yeah, puppy. Yung puppy? Yung puppy? My puppy there. Yung puppy is there? Sorry, I'm speaking. Oh, thank you. Ayun. Hindi makain ha. Kandila yan. This is not food. This candle. Hidden. You like it, Mom? Dugo niya lang mo. Ano kaya? Totoo lang yan. Kapay naman? Di pa. Yeah. Sino? Adi. Yok na hindi mo niya ano dito. Off na? Off na. Lang. Yun lang. Lang oh. Bye-bye. Thanks for watching. Mamimigay din tayo sa kapitbahay natin. Ayan. Para i-share. Dami kasing sobra. Ayan. Isang plato lang. Para Sunday ka. share. Sa neighbor. Happy birthday, baby! Happy birthday, Ate Meron kami Tata. regalo sa iyo. Ate Simple Birthday, lang. Mom. Simple lang ito. Ito lang po makayanan namin. Wala po kasi kami maraming pambili. A tortie! You like that? Aww.
Like this. It's mine. Wow. It's so beautiful. Okay, okay. Hold. Ito lang talaga ang kaya namin. Okay. Ang ginawa namin sa birthday niya, nagmukbang lang kami. Kabili kami ng cake. Ayun, sa kalaruan. Yan. Yeah. Hoping na sana magustuhan niyo yung vlog namin. Salamat sa mga subscriber ko dyan. Sa hindi pa po nag-subscribe, please subscribe at i-follow na rin po ako sa FB. Maraming salamat. Thank you so much. Sana magustuhan niyo ang aming vlog. Thank you. Thank you. Bye. Ay, kiss. Wow. You know how to play? Huh? I'm gonna have to go. I'm going to fight. Wow, what's that? I'm going to fight. What the color is this? What the color? Green. This one, what color? This one, what color? Uy, this one, what color? Blue. Okay. Very good naman, Meow, meow, meow.